Mga katablers no, ato ning adtuon si ana karon kay gikan ni sa nabanggaan ba sa bike nabanggaan sa sakyanan. Atong interviewon si ana karon kung unsay ang mga kasudyot pud sa mga katawan sa mga Pilipino, mga katablers. Sa mga Pilipino pagtinarong lang sila no sa trabaho. Magtinarong sa trabaho, tapos yung makinig sa mga taong nag-a-advise, tama. ganyan. Mag-ingat din sa Kasamahan. mga kasamaan kasi minsan may taong hindi totoo ba? Ganon? Hindi totoong makisama sa iyo, pakitang tao lang. Ingat din kayo. Kasi hindi lahat din dito ay pare-pareho nga. Tama. Alam mo na. Oo. Pero yung yung ano ba yung mga bagong mag-apply dito sa Japan ba? Ano yung mga advice mo sa kanila? Yung mag-a-apply pa lang. Magpakabait. Kapakabait is second. Yung mag-a-apply. Kung yung iba hindi mo alam, magtanong ka na lang. Magpaturo no? Magpaturo ka. Magtanong kung saan pa. Alamin lahat pa kung Yung ano yung dapat gawin, no? Pero yung iba kasi sabi nila kasi matagal ka dito, di ba? Ilang years ka na. Matagal ka dito, di ba? Siguro mga 20 years. 20 years. 20 years. So sa 20 years mo, ano yung masasabi mo sa mga bagong apply ba na example, sabi nila yung mga Hapon daw masama yung ugali, hindi. Kasi ikaw may experience ka na yung kasi ang tao yung mga sabi nila sa yung baka yung mga tao sa mga Hapon, hindi kasi pero ugali, may mga mababait, mayroon din mapangapangit ugali, parang Pilipino din. Gano'n, no? Kailangan din na pasensya din ang tama. Ano parang yung Pilipino din yan. Tama. Salita lang ang magkakaiba. So, kumusta yung yung katawan mo na disgrasya ka si Ana na disgrasya ng bike no? Na disgrasya do, di ba? Yung yatong sutok. Okay na ako. Okay na. Naka-recover na. Shout out sa lugar Cebu. Asa sa lugar Cebu sa lugar niyo Santander no? Sa Santander, Cebu Santander no. Shout out niya. Tong napoy naday ka tong nag-watch na to ba nga taga Cebu po siya kanang unsa daw buhaton nga mag-apply sila diri sa Japan ba unsay ilang asa man to wala kay idea na wala ko idea na pero nakadungog ako nga moadto sa mga embassy, nag-study ka muna. Pag mag-study ka ni Hongo, mayroon nilang connected sa mga embassy no sa mga POEA para makapasok dito sa Japan. Amo na yung pinaka-the best ng buhaton. Mag-aral muna sila ng Nihongo, tapos tapos sa pag-aral ng Nihongo, magtanong sila kung saan sila mag-apply. Saan pwedeng magpunta ng agency papuntang Japan. Anong agency ba? Pero meron nagtanong sa atin ba sa yung sa YouTube ba, yung mga comment ba. Ano daw yung kaibahan sa Japanese na husband yung saka sa Pilipino? Mas magaling magmahal ang mga Hapon no. Sa sa experience nimo. Kuan man kay ang Hapon labing, caring. Lahat naman siguro sa umpisa labing, pero pag magkaroon ng anak wala na, magbago ang ba. Kasi nakapokus na yung wife sa anak, tapos siyempre ang husband gusto na matulog kasi pagod. Tama. Yun ang nag-iba. Pero sa Pinas, kung sa Philippine style, kahit may anak, lagi pa rin kayong magkasama sa isang kwarto. Pero sa Japan, hindi eh. Magbukod kayo ng magbukod dito sa Japan no? Magbukod ng kwarto ang husband kasi maingay daw ang bata. Yun ang kultura nila. Oo, yun ang kultura. Yun mga tablers no. So ang kaibahan sa Pilipino, sa Pilipino, lovers talaga ang Pilipino kahit na matanda na, isang bubong pa rin. Isang bubong pa rin. Pero kung ang Hapon basta matanda na parang isiwalay na no. Oo, kasi maingay daw. Ayaw nilang maingay, gusto nila mag-isa sa isang kwarto lang. Yun ang experience mo. Pero Experience. Ayos ka. So,
ang advice gini mo no sa mga Pilipino, kunting tiis lang, kunting tiis lang. O, tiis lang hanggat kaya pa. Pero pag hindi na mo kaya, uwi na Pinas. Tama. Magnegosyo. O magnegosyo na lang tayo. Unsa advice Kung nimo may sa pira. Unsa advice nimo sa daghan ng kwarta sa maraming pira? Walang pira. Kasi Di ba? Advice mo negosyo na lang. ang may mga pira, kung magaling sa negosyo, magnegosyo sila. Kung hindi sila marunong sa negosyo, edi maghanap sila ng paraan kung saan sila kanang asa sila saan sila masaya ba. Yun ang gawin nila. Tama. Negosyo kung anong ikakasaya nila, ito masaya ako gumawa nito mga accessories. Ayan, gawin nila negosyo. Tama. Ganyan. So yun mga travelers no, si Ana. Unsa apelyido gani mo an? Ate. Unsa apelyido mo? Masuda. Suda no. Si itong imong igsuon nga sa Cebu si Punakari diri ba? Si Doris. Si Doris no. Doris. Doris Cebu. Doris Tan. Sige mga ka-travelers. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.